guys, dito sa comparison ng UMA Racing version 2 na pinaritubo lang natin. And then doon sa bagong labas na UMA Racing na pang Sniper 155 is na. So sound check tayo dito. Okay, dito tayo naman sa pang mismong 155. Yan, tamo. Mapapansin nyo kagad dito sa tambutso na to, medyo maiksi siya, tapos medyo may pagkatunog rider siya. Iba, kabog din siya pero may something na parang basag. Tara, natin siya. So naka-ECU na rin ito, ng VR1. Nakakatuwa dito, medyo maiksi siya. Mapapansin nyo. Yan, yung canister niya ibang-iba. So tapat siya lang nung caliper. Samantalang doon, kung makikita nyo, iba. Malagpas siya sa caliper. Sa tunog naman, okay naman eh. Yun lang may something na parang basag. Alright, comparison ng UMA Racing version 3. At saka version 2. So, pang 155 versus pang Sniper B1 to version 3. Medyo maiksi yung sa version 3. At yung sa B1 B2 naman mahaba siya. So dahil di natin masisi na mas mahaba yung tambutso na yun dahil pinaritubo natin siya, pero kitang-kita sa canister ang layo ng diferensya. Yung canister nito siguro isang kalat, wala pa isang kalahati. Ito iba. Grabe, 2 dangkal yung canister nga. So yung sa Sniper ganito lang. Sniper 155 malayo. Goods naman, makita yung tunog. Ito talaga may bass talaga siya. Ito may bass din, pero yung after sounds merong parang napupunit na bakal. So tunog rider, ika nga. Rider 150. Yeah, peace, UMA Racing.